kambing. Hi, good afternoon guys. Nandito na naman kami, nagaluto ng pang-pa-birthday. Nagaluto si Juan. Pang pa-birthday. Ano yan guys? May nag-order ulit na bilao, pansit, tsaka spaghetti. Dito na kami nagluto sa bahay kasi mainit sa sa tindahan at sarado din naman kami ngayon. So, dito na lang kami nagluto sa ilalim ng aratilis. Ilalim ng tulay. Ayan. So, mamayang hapon din guys, bale din tayo. Magkakatay ng kambing, tsaka magluto ng biko. Baunin namin bukas. Siyempre mag-happy-happy rin no, ang Teligaya. Na magluto ng kanin ng biko. Ngayon nga. Mamaya nga. Ngayon. Pagkatapos dyan Saan yung malagay? Dyan. Kay Kuya Caldero. Ato ni Caldero. Doon sa dakli ko, at kita ka. Ato? Yan. Nakaluto na ang ating chef ng pansit. Pansit. Walang kamatayang pansit guys. Anong size to? Small? Ay. Ito yung light. Ito na tayo guys ng isang putahe. Ayan, bilis. Masin George. Ito na guys, luto na rin ang ating spaghetti. Parataan lang. Hintay, tulungan mo nga ako mag-connect. Ba, ready na mag-swimming Tubig na lang po. Pag naggana na naman kay Dede. No? Wow, may salbabi na si Dede. Sabi niya kay Dede. May Ingitin ganyan mo? din si Dede. Mag-test, dilaw. Ay, oo. Bleh. Ay, ito. Bleh. Ping. Ikaw nagaganon sabi, badyo. Ba't nagganon? Sarap ng tulog ng Tiligayo. Yan guys, check natin yung ating latsik. Nasiwat ko ng kasasukan. Tuligas na dyan. Ang biga mo, nakalbiga. Mga galo.
mo lang ako. Ha? Iiyak mo lang. Kung mo hanay mo. Pang pinala di bigao. Ay na pang kami nagkuha. Nag-deliver. Sorry kawakan ng kamantidak eh. Yung lang eh. Yan ang aming kaya. Biko. Naku, wala tayong kuhaan daw ng saging. Ano yan guys pa-order din namin. Charing. Baunin nga ang Tiligaya bukas Ragara. magtupis daw siya. Hindi nakatupis daw nung nakaraan eh. Kaya nga siya magatupis. Ante. Siyempre ah. Lagyan mo kasi ng kuhan. Kasi di ko matalo naman na kita. Andit dahil. Ang masarap na lado. Ano yung babae lalaki? Babae. Kanino yan? Gusto niyo po? Ayan guys, nagpe-prepare na kami ng babaunin namin Bigyan mo sila ng bukas. time ni Auntie Ligaya. Nagtartara yung regalo. Magsulod daw kayo ng Tiligaya bukas sa isang room. Hmm? May pusing nga rudan. Naipusing ka na ba ng Tiligaya? Wala eh. Ay, nabay ganito pusingan. Maliwanag man eh. May ano. Wala na. Kaya sa iba ka nagapusing. 12 anyos na si Yunes. Kawawa ka naman na raw. Bakit kawawa? Kawaway sa iba man siya nag-ano, lapit. Hindi ka man. Nita sumble. Kay kulasa. Sana si Bile? Ayan guys, nagkatay kami ng kambing. Kala mo isang laki ng ito ay ano yung gagawin nating papaitan. Baunin natin yan. Ang chip cook si Kuya Jojo. Yun. Chip cook daw pa. Natulog ka. Anong nagising? Ano sana? Gusto ko rin sana ng kaldereta. Kaya lang madaling mapanis. Init pa naman. Saglit lang yun ay. Burag ko na. Hindi, wag mo lang masyado. Ang alatan mo lang. Ang ano kasi noon. Alatan mo pati. Ang konti. Payat man yung kambing natin. Hindi makabingay. Ang gusto ng ulan ni Barro. Baka gigising na JD? Good morning, JD! Bagong gising. Yan, naglaro nang naglaro. Hindi kasi makatulog kanina, kainit. Ayan, hindi. Ngayon lang nakagising. Tulog na ng alas 12 yan. Pumunta kayo nung kanina sa kubo. Pag-amin na ako nung huli kanina. Nagpurinti kami. So ngayon nagkurente. Sa ilaw. Tilapia sa Birthday na ni JD. Birthday na ni JD. Get. Happy birthday. How old are you na, JD? 2. Say, Jenny, 2. 2. Say 2. Toto. Ay, silaw ka. Sana hindi tayo ulanin bukas. Maganda nga mag-ulan. Kahit. Gusto kong mag-ulan na nag-swimming. Double yun eh. Ayan guys, magluluto tayo ng adobong kambing.
Wow, ang ating adobong kambing. Tay, medyo malambat na ito, Juan. Nag-ano na eh. Makalas na ng konti. Malambot na yan, oh. Naghiwalay na yung Makalas na to. laman sa buto. Patuyuan lang konti. Patuyuan lang. Ayan guys, magigisa na tayo ng pangtapaitan. Sarap ng papaitan ng kambing. Yan si Tatang. Hello, Biyanan ni... Biyanan. dragon fruit. I love you. Solid na yan, solid. Oh, sige. O, Kuya Alvin, oh, si tatay mo. Pagitang lang. Magano lang. Ano nga tanongin mo nga si ano ko dito? Hindi ako eh. So yun guys, kita-kita naman tayo bukas dahil ano, mag-i-sleep na din kami at gabi na. Kailangan mag-beauty. Mag-beauty rest daw si Madonna. Binilan ba nga nyo guys yung pangmalakasan niya? Binilan ako ng anak ko. Ewan ko lang. Kung totoo. Right mga ka-drago. Yan, thank you so much mga ka-dragon. Happy Mother's Day sa lahat ng mommy. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day to you, my dear sister. Nga, kayo pares para Happy Mother's Day. Yan, Happy Mother's Day kay Ninang Cha. Sino ba bagang shout? Kay Ate Remy, ayan, pagaling po kayo. Yes. Soon, kita-kits. Kay Tita Cathy, yan. Happy Mother's Day. Kay Tita Benita. Ay, oo, kay Tita Benita. Ate Loida. Ayan. Kay Ate Che from Canada. Kay Ma'am Maripe Magday ulit. Hello po. Kay Ma'am Marife. Yan. Kay Ma'am Arlene. Ay, sa lahat ng mga mama dyan, sa lahat ng mothers. Ayan, Happy Mother's Day. Good night, guys. Thank you so much po. See you tomorrow.